Ganda and amazing view. A municipality that will leave your heart in awe. I'm Stacy, your travel buddy, at samahan niyo akong i-discover ang isa sa 5 tourist destinations here in Pangasinan. Nakakatuwa! Oh my gosh, ang cute nila! Oh, come here. Sobrang ganda po dito. Ang ganda ng paligid, very nature-friendly. Sobrang ganda ng falls nila dito. I can't really believe na dito to sa Pangasinan. So it is so beautiful. So yung attraction na to, parang yung sa attraction niya sa Brazil. Lipad, Natividad. Dito lang yan sa Biyaheng Pangasinan.